Hello guys sa inyong lahat. Kung nakikita nyo, nandito tayo sa bukid. Ito, tanghaling tapat. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon ay kung paano natin linisan ang ating pagpupunlaan at kung paano yung pagpupunla ng palay. So, ito guys, nandito tayo sa bukid ngayon. Andito yung ating pagpupunlaan. Ayan. Hindi ko na napakita kung paano yung pagpupuliglig. Ang pagpupuliglig, yung makina guys, yung ginagamit dito sa bukid. So ayan, hindi natin manapakita. So panuorin natin guys kung paano tayo magpupunla. Pero bago yan, ito, linisan muna natin itong ating palay, itong bukid pala. So ganyan siya, i-grass cutter natin. Tapos ibibigyo natin kung paano natin ibababad yung binhi. So sa bahay lang yun. So nandito muna tayo sa bukid guys. So panoorin natin. Ayan guys, ganun lang kadali. Yan. So yan muna ang ating lilinisan. Kasi ito yung pagpupunlaan natin. Yan. So hindi naman kalawakan tong ating binubukid dito. Hanggang dyan lang sa may eskwela, ganyan. Isang ano lang, siguro mga 0.2 hectare guys. Yan, para may pangkuhaan tayo ng palay, may makain, bigas, ganyan. Okay. So tanghaling tapat guys, pero malamig ang simoy ng hangin dahil presko. Ayan. So uwi na tayo para makapahinga na. Ang susunod na lang na gawin natin ay ibababad natin yung binhi, saka papatubuin natin. So babalikan na lang natin to kung paano tayo magpla-plat, saka lilinyahin natin. Ganun kasi yung trabaho nito. So panurin lang natin kung paano yun. Bagay, marami namang kapwa magsasaka siguro na kagaya natin. Alam naman siguro ito. Pero alam niyo naman kasi guys, hindi ako ganong nakakatrabaho na ng mga gaya na dati. Dati kasi easy lang sa akin to, pero ngayon kung ano lang yung kaya kong gawin, yun na lang ang ginagawa ko. So uwi na tayo. Hello guys, nandito na tayo sa bahay. So ito na yung ating binhi. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo, nakalagay not for sale. Ayun siya, oh. Not for sale kasi
galing DA yan guys. Binibigay yan ng libre sa amin. Pero dapat nag-apply ka rin sa RSBA. Yung RSBA sa mga magsasaka guys. Kaya shout out po sa mga nagtatrabaho po sa DA, sa departamento ng DA. Maraming salamat po sa mga binibigay ninyo na mga libre po sa amin. Gaya ng mga ganito, mga palay, saka mga libreng fingerlings, tilapia. So mga idol po kayo. Idol, shout out sa inyo. Ayan. So yan guys, yung ating binhi. Ito kung nakikita nyo, ayan, name of seed. Ayan, nakalagay yan yung ano niya, kung kailan siya ginawa, ganyan. Kung ano yung variety, so nandyan. So yan yung variety ng tatanim natin guys. Triple dose 222. Ayan siya oh. Ayan. Ano to? Hindi hybrid to, yung inbreed kung tatawagin. Kasi kung magka-hybrid tayo guys, mahal yung ano yan, mahal yung binhi. Saka pag ganito kasi na dalawang klase kayo, kasi yung pagtatanim, dalawang beses tayo nagtatanim sa isang taon. So ito yung unang pagtatanim natin, kaya nadadatnan ito, hindi natin hawak yung panahon. Dahil minsan pag ganitong taniman, may mga pumapasok na bagyo. So kaya yan, mag-inbreed na lang tayo para kahit pa paano hindi tayo gagastos ng malaki. Kasi kung yung hybrid naman, mahal nung ano nun, mahal nung binhi. Meron ding binibigay na hybrid guys. Pero kasi ang ginagawa ng DA, pinapabunot na lang kung ano yung nabunot mo, hybrid o inbreed. Kaya magpasalamat ka na lang kung ano yung nabunot mo. Kaya siguro laking pasalamat din yung mga nakabunot ng hybrid. So ayan ang nabunot natin, hindi tayo pinalad. Ayan guys, triple door. Ayan guys, simple lang ang gagawin natin dyan, kasi kunti lang naman yung ating tatamnan. Bale 20 kilo kasi yun guys, ano, 20 kilo. Kalahati lang yung ibababad natin. So panurin natin kung paano natin ibabad, kasi lalagay mo, ilulublob mo lang naman sa tubig yan, saka mo siya pagka alam mo na basa na siya, yung nababad na, saka mo agatin sa Ilocano. Hindi ko alam yung Tagalog ng agatin, yung tatanggalin mo sa tubig, saka mo siya tatakpan, ganun. Ayan, isasalin natin yung kalahati guys, para yun ang babad natin. Okay. So yan siya guys, yun yung natira. Ayan. So ito yung ating ibababad. Dahil pagka binabad natin lahat yan, marami yan. Sobra, dahil masasayang lang din naman yung mga hindi natin matanim kung sakali. So ayan siya. So dito natin ibababad guys. Ito. Kasi matubig. So ito, ipapalutang muna natin, tanggalin natin yung mga parang tahip. May tahip kasi ito. So ito guys, tatalian natin. Ito.
para dito na lang natin iwanan. Oh, yan siya. Hindi naman siguro makawala to dahil wala pa namang bagyo. Hindi pa naman umagos ito. Pero kasi ito guys, pag may bagyo, malakas ang agos nito. So ito, tatali natin dito. Yan, ganyan lang kasimple. Ayun. May tumunog pa. Parang palaka. Wow. Ayan. So, ganun lang kasimple guys ang pagbababad. So, ganyan. Siguro baka magdamag ganyan. Magdamag ngayon. Tanghali kasi. Bukas ng tanghali, tatanggalin natin dyan para tatakpan natin. So, ayun. Panurin lang natin ang mga susunod. Okay. Ito na yung ating ibinabad na binhi. Ito, tatanggalin na natin. Ang tagal na nito, bali siguro kahapon ay alas 9. So ngayon, hapon na. Kaya siguro mga 24 hours guys. Ito na siya. Tatanggalin na natin at tatakpan na. Yun, para papatubuin. Ito na. So, dapat kasi ito talagang mabasa talaga. Oh, yan. Ayan siya guys. Ito. Okay na siguro yan. So, ito guys. Dito na lang natin nilalagay ito. So ito, kukuha tayo ng sapin. Sasapinan natin para doon natin ilalatag. Kasi ganun yung paglalatag niyan para sa katatakpan. Tapos pag tubo na, pwede na nating ipunla. Ganun lang, panurin nyo lang. So, ayan na guys. Ganun lang kasimple. Panoorin natin kung magiging maganda yung tubo. Okay. So, ito na guys. After 2 days, titignan na natin kung may tubo na. Ito, para kung ready, kung pwede nang ipunla natin. Ito siya. Tignan natin kung maganda yung tubo. Tignan natin. So ayan, ito siya. Oh, mayroon na. Oh, pwede na. Ayan. Kung nakikita nyo, ito may mga ugat na. Oh, may ugat na kasi ito yung nasa ilalim. So ayan, ayan, nakadikit siya. Oh, so maganda yung tubo. Kung nakikita nyo, oh, ayan siya. So, ang gagawin natin ngayon ay maggagarden na tayo. Maggagarden tayo sa bukid para kasi pwede na to. Ipunlan na natin. Yun na lang, sa bukid na tayo guys. Okay. Come on.
ito na. Binuhos na natin para dito na natin halo-haluin. Ito, para yung kung nakikita nyo may mga nagdidikit. Nagdidikit kasi. Saka ito, nakadikit, tanggalin na natin para hindi pa yun yung problema natin sa bukid. Kasi pupulan na natin. So ganito lang pag ano, ito dapat matanggal yung mga nagkakadikit, mga halo-halo. Ayan. Walang guwang. Sa Ilocano. Ayan. So ayan, kung nakikita nyo yung tubo, oh, kanina madali na lang ito lumaki dahil may tubo na nga, oh. Ayan. Ayan, dito na kami sa bukid guys. Kung nakikita nyo, sobrang dami na ng tubig. Ito. Kaya ang gagawin natin, bawasan natin yan. Tanggalin natin lahat ng tubig. Para dyan natin ipupunla. So kasama ko yung aking pangalawang bunso, nanak. Yun siya. Ganyan kasi, sobrang dami ang tubig. Okay. So ito, tatanggalin natin yung tubig. Yung pilapil, babawasan natin. Kasi sobrang daming tubig. Dapat walang tubig to. Napakawalan. So dito pa. So ito, mababaw na oh. Tanggalin muna natin yung mga damo sa gilid. Saka natin lilinyain. So ito na guys, maglilinya na tayo. Yan, para kasi medyo kunti na yung tubig. Okay. So yan guys, tapos na nating ilinya. Kung nakikita nyo, kalat-kalat yung aking linya dahil sa amin hindi ito nasuyod. Sa Ilocano hindi na pantay, kaya ganyan na lang. Yung mga parting may tubig talaga na hindi mahirap tanggalin, iniwasan na lang natin. Kaya yung mga may lupa, yan yung lalagyan natin ng pagpupunlaan. So ayan siya. Hindi naman pagandahan na yan ng ano eh. Hindi naman sa pagandahan yan ng gagawing garden.
ang maganda niyan pagka maayos yung tubo ng yung pupula natin, yun yung mahalaga diyan. Saka hindi siya ang kasi ang kalaban natin dito ay yung mga pasisipag, tawag sa amin, bao. Mabait. So sana okay lang to, hindi nila agad din na kakainin. So yan, sasabog na natin yung ating palay para matapos na. Ayan siya guys. Okay. So ganyan lang kasimple. Simple pero mahirap din. Kaya na natin dyan sa may mga lupa, hindi yung kasi pag may tubig ano din manungsot. Mabulok pagka nakalagay lang sa tubig. So ganyan, anak ko na din na. So ayan guys, tapos na. Salamat sa Panginoon at natapos na natin. So ayan, kung nakikita nyo kanina, yung pagsabog ko ay makapal, marami. So talagang ganun talaga yon dahil ito ay inbred. Kung sa hybrid naman guys, mas manupis yun. Kasi hindi pwede yung makapal doon. So ganyan talaga. Okay. Yan. Ayan, kung nakikita nyo naman yan, ang tawag sa amin, banbante. Yung pinaglagyan natin ng palay guys, yung binhi, iwan na natin dyan para panakot sa mga dagadaw. Pero ewan ko kung totoo. Di bale, sumunod na lang tayo dahil kung nakikita nyo naman yung mga nandun ay, yung mga nagpunla dun ay may halos ganyan din ang ginagawa, kaya makiuso na rin tayo. So ayan guys, okay, pwede na tayong uwi dahil hapon na. Ayan, so nandyan yung sumama na anak ko. Ayan, minsan taga video natin pero magalaw yung kamay. So uwi na tayo guys. Okay, tignan na lang natin kung maganda yung tubo after ng mga araw na saka natin aabunuhan na to. Okay, saka kung tutubo na siya,
papatubigan na natin. Ganun naman yung gagawin natin. So ngayon naka ano lang yung mga pilapil, nakabukas lang. Yan sila. Binuksan lang natin para hindi siya malunod. Yung mga palay, yung mga binhi. So ayan siya, hindi na natin kailangang linisan ng masyado dahil hindi naman pagandahan yan talaga ng garden yan. Ang mahalaga hindi nakababad sa tubig yan, kasi pag nakababad na yan sa tubig hindi na siya mag-uugat. Yun na yung kakamatay niya, yung malungsot ang tawag sa amin sa Ilocano. So ayan, okay. So ayun na guys sa ating video. Sana po ay nakapagbigay ng kunting kasiyahan naman sa atin na kung paano yung pagpupunla ng palay. Hindi naman siguro ito lingid na sa kalaman natin lahat na kung paano, pero gusto ko lang po kasing ibahagi yung ginagawa ko po sa aking buhay, yung mga araw-araw ko po na gawain, para kahit papaano ay ma-share naman natin ang buhay dito sa probinsya. So ayun guys, so bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, comment, share na rin guys, at higit sa lahat subscribe na para updated po kayo sa mga susunod pa nating video. Dahil kayo po ang inspirasyon ko kung bakit po ako gumagawa ng aking video. So ayun, God bless po sa ating lahat. God bless us all. Okay.